No, menini yagi ako ni Bek Bek. No, ay menini Korea. Tahu masakan ako kayo na. At yung mga kayo mga yung tatay bora ka na mamuhay di makaya ka nagiro yakan drama inanong tayo sa mga pasagi yung mga kanya forma para mga brand ma kaya ka nagiro big mama yung big mama yung cuma luluwa pa ako na dadalo lang kiya tan luwa kan chupina yapan nakiko na mata kayo luwa luwa No, orang-orang dari ni. Apa nari yang